P7 birthday. I wish you all the best in life. Thank you very much, Ishilin Sampaga. Thank you. Next, please welcome Janelle Orsales. Luwag nga lang. Abi, sana mabait ka. I love you. Sana mabait ka. Para may ginawa si Abby sa'yo dati, ha? Thank you very much, Janelle Orsales. And last, Hannah Philip. Tawid mo nga ito. Meron pa pala isang. Happy birthday, Abi. Ang wish ko sa'yo, sana lagi kang maging healthy. Basta tatandaan mo lang yung sasabihin ni ate, ha? Lagi kang magpakabait, susunod ka lagi sa mami at daddy mo. Kasi lahat ng sinasabi nila, lahat yon ay para sa ikabubuti natin. At saka pagbutihan mo ang iyong pag-aaral. Gayahin mo si ate, ha? Happy birthday na, Abi. I love you. Okay, well, there you have it, ladies and gentlemen. That was our 7 candles. Alright, Abby, stand up. Tayo. And then, ibablow mo. And then, guys, lahat tayo, bibilang tayo, ha? Pagka nablow niyo yung candle. O, huwag tayo lumapit. Ayan. Okay na yan. Okay, ready, go! Blow. One by one. One, two, 3, 4, 5, 6, and 7. Guys, give a big hand for Abby at the sa ating 7 candles. Picture. Ayan, smile. Smile. Walkie.